Ito karon mga no na ato diri sa samok dira karon diri sa gabi sa Kabilin no. Oh, gabi is kabilin. Oh, gabi sa Kabilin. So ni sa Luyo. Bruh. Sa Luyo. Meron pagka mali. Wow. Kisa may pusilon mo. Mga silingan na mga kumusta ba? Kailangan mo iya. Kailangan na mo butahang opera. Sphere spin, setting sail. Nakakahimik ni plate. It's what we call as verso or a mini canyons before. O kuan pasalamat po ko sa mga sponsor sa mga gabi sa Kabilin eh. Salamat sa kayo. O kuan di ko makalimutan nga event yun. Lingaw di ko yun. Yeah, kit sunod.